ng kaligtasan dalhin ating pinagpalang mga ngaral. Tayo pong lahat ay nagliang tumayo at ang buong pagkakataon ay pagkaloob sa ating pinagpalang mga ngaral, ating beloved elder, Brother Romy Binitis. Palakpakan muli natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpala sa makapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay sama-samang nagpapasalamat na kami iyong sinamahan sa bawat bahagi, sa bawat yugto ng aming pananambahan. Salamat at patuloy na kami iyong kinahabagan at idinako dito ng ligtas at payapa upang kayo, Panginoong Hesus, ay aming sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at narito kami nagkakaisa sama-sama, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagkukulang, lalo na ang iyong abang lingkod. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbayo. At narito kami sa bahagi ng pag-aaral ng iyong salita. Sa ganang akin, wala akong magagawa, kayo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus ang magbigay ng karunungan. Ilagay niyo, O Diyos, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang iyong mga salita at patuloy na ipaunawa sa bawat makikinig ang ebanghelyo ng kaligtasan. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Suada Almeida, aming pinapalayas, winawasak ang lahat ng gawa ng kaaway, hadlang, unbelief, in doubt, pag-antok, sa pangalan ni Jesus. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang hapon, dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Suada Almeida at sa buong beloved Almeida children, at maging sa kanilang mga respective family, at maging sa mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, na patuloy at hindi natin makalimutan. Amen. Praise the Lord. At sa inyong lahat, mga minamahal, mga ginigiliw sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, and of course sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Manatili lamang po kayo dyan, mga minamahal, at ang ating dakilang Diyos ay kayang abutin ang inyong pangangailangan, dahil ang ating dakilang Diyos, sagana ang kanyang biyaya at habag sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At welcome po muli sa ating Wednesday midweek worship, at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos, dahil nandito tayo sa huling buwan ng taon ng 2022, huling buwan ng taon na ito, na alam natin na sa buong taon ay talagang nandyan ang 365 days na talagang ating talagang tayo ay magtitiis. Amen. At sa buwang ito may natitira pa na 17 days, at purihin ang ating dakilang Diyos, dahil doon sa 365 days ay talagang nalagpasan natin ang mga pagsubok, biyaya at pagpapala na ating napagtagumpayan, yung 348 days.
Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi sa kanyang kabutihan sa ating buhay. At alam natin na sa bawat isa sa atin ay tinanggap ang kaligtasan ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo ay narito dahil tinanggap natin ang Ebanghelyo, ang kaligtasan na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam din natin na talagang sa ating bansa na maraming kiniklaim na sila ay nasa buong katotohanan, nasa kanila ang tinatawag na kaligtasan. Saan po ba nanggagaling ang kaligtasan, mga minamahal? Ano po ba ang tunay na kaligtasan? At pag tinanggap natin ang kaligtasan, ano ang ating mapapakinabangan? Ano ang provision ng ating dakilang Diyos pag tinanggap natin ang tunay na kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Na ang isang mananampalataya, mga minamahal, na once na tinanggap natin ang ebanghelyo ng kaligtasan, ay maraming pagbabago sa ating buhay. Lahat ay magsabi ng Amen. Maraming pagbabago sa ating buhay, maraming mangyayari sa ating buhay. Ang tanong, mga minamahal, saan ba natin makikita ang tunay na kaligtasan? Maaring bawat isa sa atin, iba-iba ang nasa ating isipan, ngunit ang tunay na kaligtasan ay makikita natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Romans chapter 1 verse 16. Mayroon po ba tayong mga Biblia, mga minamahal? Mayroon po ba tayong Holy Bible? Amen, praise the Lord. So, ang sinasabi ng ating dakilang Diyos na ang tunay na salita ng Diyos, ito yung tinatawag na Holy Bible. Pag yung gadget, mga minamahal, although nandyan ang mga apps ng Bible, ay hindi po natin matatawag yan na holy gadget. Amen. Kundi gadget lang. Kaya dapat sa atin mayroon tayong Holy Bible. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng Romans chapter 1 verse 16, sapagkat hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Atin muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang salitang ito, mga minamahal, ang teksto, mga minamahal, walang ibang nagsabi dito, mga minamahal, kundi si Apostol Pablo. Amen. Nasa kanyang buhay, mga minamahal, na hindi niya ikinakahiya ang ebanghelyo ng kaligtasan, hindi niya ikinakahiya ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At alam natin na dati sa kanyang buhay ay talagang siya ay number 1 na tago-osig ng mga Kristiyano.
na talagang pag nalaman niya na sa isang lugar na mayroong isang mananampalataya, mayroong Kristiyano, ito ay kanyang pinupuntahan at pinapahirapan yung iba, talagang kanyang pinapatay. Ngunit sa kanyang buhay, nung dumating yung dumating yung pagkatawag sa kanyang mga minamahal na talagang nung tinanggap niya ang ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang hindi niya ikinahiya, talagang kahit saang mandako, ipinangaral niya ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen! Na alam niya na ang salita ng ating dakilang Diyos, ang ebanghelyo ng kaligtasan ay maraming nangangailangan ng kaligtasan. Amen! Sa buhay ng ating minamahal at iginagalang na ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida at ang ating asistan na Pastor Lina C. Almeida, na kanilang ipinangaral at hindi rin nila ikinahiya ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Nasa kabila ng mga naranasan nila ang pag-uusig, naranasan nila na sila ay inalipusta, talagang sila mga minamahal ay talagang nagpatuloy na ipinangaral ang salita ng ating dakilang Diyos sa buong Metro Manila at maging sa probinsya ng ating bansa at nakarating maging hanggang sa ibayong dagat. Hindi nila ikinahiya ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa kanilang pangangaral, tayo ang kanilang mga bunga dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Sa kanilang pananalangin, sa kanilang pag-aayuno, sa kanilang pagpapagal, mga minamahal, tayo ang nakinabang, pinagpala tayong lahat, ang ating mga karamdaman ay talagang tinugon at pinagaling tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng mga pinagpala, pinagaling ang kanilang mga karamdaman ay pumalagpak ng sabay-sabay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating basahin ano po ang sinabi dito, mga minamahal, sa aklat ng ikalawang Tesalonika, kapitulo 2 ng talatay 13. Ang sabi dito, mga minamahal, ngunit kami ay nararapat magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo. Mga kapatid na minamahal sa Panginoon, sa pagkakahirang sa inyo ng Diyos buhat ng pasimula sa ikaliligtas ng pagpapabanal ng Espiritu at pananampalataya sa katotohanan. Amen. Si Apostol Pablo, mga minamahal, nung kanyang ipangaral ang salita ng ating dakilang Diyos doon sa lugar ng Tesalonika, nandoon ang kanyang lubos na pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lubos ang kanyang pasasalamat dahil sa pagsunod ng mga mananampalataya sa Tesalonika, sa pagtanggap nila sa ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Ganon din sa ating minamahal at ginagalang na ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, na sa kanilang buhay ay lubos din ang kanilang pasasalamat pag nakikita nila ang bawat isa sa atin na tayo ay talagang lubos na sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo ay lubos na naglilingkod sa ating dakilang Diyos.
Amen. Na talagang ang bawat isa sa atin, tayo ay nagbago at pinagpala ng ating dakilang Diyos na dati sa ating buhay, mga minamahal, iba-iba ang ating pag-iisip, iba-iba ang ating pananampalataya, mga minamahal. Mga pananampalataya na dinala ng mga dayuhan, dinala ng mga Kastila. Amen. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil naipangaral ang salita ng Diyos, naabot tayo ng pagpapagal, pananalangin ng ating minamahal na pastor. Amen. At tunay na ating natanggap ang tunay na ebanghelyo ng kaligtasan at tinanggap natin ang Espiritu ng ating dakilang Diyos at ang Espiritong yan ay nasa bawat isa sa atin. Amen. Kaya kapag ang tao nga may Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ano ang sabi? Siya na ay bago na. Pag may Espiritu na ng ating dakilang Diyos, tayo, ikaw, tayong lahat ay banal na. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos, tayo ay kanyang tinawag, lahat tayo mga minamahal, tinawag ng ating dakilang Diyos, at tayo ay pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sino tayo upang piliin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Isa lamang tayong basahan, ngunit tayo ay tinawag at pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na ating tanggapin ang ebanghelyo ng kaligtasan. Ano ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng John chapter 15 verse 16, ang sabi po dito, ako'y hindi nyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko at aking kayong inihalal, upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan, ay maibibigay niya sa inyo. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo pala mga minamahal ay pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pinili ang bawat isa sa atin mga minamahal. Na, ano ang sabi mga minamahal? Upang tayo ay mamunga at magsiyaon. Amen. Ano mga minamahal ang mangyayari sa taong tinanggap ang totoong kaligtasan galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Magkakaroon tayo ng bunga. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, sa buhay ng isang mananampalataya, napakahalaga ang bunga. Amen. Kung ating titignan na literal sa ating kapaligiran, pag ang isang halaman, ang isang duhat, pag ito ay iyong inihasik, ito ay magbubunga ng duhat. Amen. Hindi ito magbubunga ng mangga o santol, kundi ito'y magbubunga din ng duhat. Ganon din sa ating buhay, sa buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal, na pag nagkaroon o tinanggap natin ang kaligtasan, susunod sa ating buhay ang bunga, mga minamahal. At ang bunga na yan, mga minamahal, ay hindi po basta-basta bunga. Ang bungang ito ay mananatili, mga minamahal, sa ating puso. Amen. Ang nais ng ating dakilang Diyos, hindi lang ikaw, hindi lang ako, hindi lang tayong lahat ang maligtas, mga minamahal, kundi pati na
ang lahat ng ating mga kakilala, mga minamahal. Ang ating mga kakilala, kaibigan, kasama sa trabaho, kalugar, makikita sa ating buhay yung tinatawag na bunga. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano ang mga bungang yan, mga minamahal, na ating tinanggap, ibinigay galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Alam na alam natin ang mga bungang ito, mga minamahal. Ngunit ang salitang ito ng ating dakilang Diyos ay patuloy na ipinaalala, patuloy na pinaparimain sa ating buhay upang hindi tayo kakaliwa, upang hindi tayo lalayo sa banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating basahin dito po sa aklat ng Galatians chapter 5 verse 22 up to 23. Ang sabi po dito, mga minamahal, datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, verse 23, mga minamahal, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Amen. Dito, mga minamahal, ipinakita ng ating dakilang Diyos sa mananampalataya sa mga taga-Tesalonika na si Apostol Pablo na talagang lubos ang kanyang kagalakan dahil sa pagtatapat, dahil sa pag-ibig ng mga taga-Tesalonika na sila ay patuloy na sumusunod at naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ganon din sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida at sa lahat ng kanilang mga itinalaga na mga ordained preacher, lahat ng kanilang itinalaga na kanilang katuwang mga ngaral na talagang nandyan, mga minamahal, ang saya at pasasalamat, lalo pag nakikita namin na ang bawat isa sa inyo, bawat lahat sa atin ay talagang may pag-ibig, sumusunod, laging dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo ay nananatili at patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kung lahat ng mga ngaral na tumatayo, mga minamahal, ay nagagalak dahil nakikita sa buhay natin, nabukita sa buhay ninyo ang pagsunod, ang inyong pag-ibig, lalo na ang saya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya bawat isa sa atin, mga minamahal, talagang ikaw, ako, tayong lahat ay talagang pinagpala dahil patuloy tayong nagkakaisa, patuloy na ginagawa ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang bawat isa sa atin ay tumutugon, mga minamahal. Bakit tayo tumutugon, mga minamahal? Bakit tayo sumusunod sa ating dakilang Diyos? Dahil sa bungo ng Espiritu, dahil sa pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil kapag mayroon tayong pag-ibig, mga minamahal, bawat isa sa atin, bawat tao, kung mayroong pag-ibig, ang pag-ibig ay walang limitasyon, mga minamahal. Amen. Na alam natin yan, naramdam natin ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Kung ating titignan, may tatlong klase
ng pag-ibig. Yan po ay tinatawag na phileo love, eros love, at agape love. At maaring yan ay ipaliwanag natin sa ating mga susunod na pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. At yung at the best po doon mga minamahal, yung tinatawag na agape love. Yung talagang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Amen! Pag-ibig, purihin ang ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Bakit yung ating mga anak, kung sila ay nasa hustong gulang na mga minamahal, ay naghahanap na sila ng kani-kanilang pag-ibig? Amen. Sapagkat tinugon nila ang panawagan ng kanilang puso. Dahil ang Diyos ay pag-ibig. Amen. At bakit tayong mga mananampalataya, mga minamahal, na sinabi sa banal na kasalukatan na love one another? Dahil ang Diyos ay pag-ibig. Amen. At sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, alam natin na tinanggap natin ang Ebanghelyo, ang tunay na Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, na bago pa itatag ang sanglibutang ito, mga minamahal, na ikaw, ako, tayong lahat ay pinili ng ating dakilang Diyos at mamuhay ng banal ayon sa kanyang kalooban, ayon sa pagkatawag sa bawat isa sa atin at walang dungis. Amen. Ang totoong tinanggap, mga minamahal, ang totoong tinanggap ang totoong kaligtasan ng ating dakilang Diyos ay mamuhay ng may kabanalan. Amen. Pagkalabas ng banal na gawain, kahit nasa labas, panatilihin ang kabanalan. Amen. Kung ating i-refresh yung mga nagdaan na ating mga pinag-aralan, ang disenyo ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin ay talagang mamuhay tayo ng may kabanalan dahil talagang tinanggap natin ang totoong kaligtasan na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At upang makita ang ilaw sa ating buhay, sa iyong buhay ayon sa pagkatawag sa bawat isa sa atin. Kaya napakahalaga pala mga minamahal ang mamuhay ng may kabanalan. Amen. Kung ating titignan, sino yung Bible character dito sa New Testament, mga minamahal, na sa kanyang buhay, nung time na hindi pa niya natanggap ang tunay na Ebanghelyo ng kaligtasan, ay talagang sa kanyang buhay, siya ay mandaraya, talagang lahat ng tao ay talagang pinapatungan, kinukuliktahan niya ng mga buwis, sobrang buwis ang mga tao sa buhay ni Zaccheo. Amen. Alam natin na si Zaccheo, siya ay talagang maliit na tao, mga minamahal, at sa buong Israel, siya ay kilalang kilala dahil siya ay talagang tax collector. Amen. Sa kanyang pagiging tax collector, mga minamahal, maraming tao ang kanyang nadaya. Ngunit dumating yung time na talagang natagpuan niya ang tunay na Ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Na sa kanyang buhay, ang sabi niya minamahal, na ang sabi niya, kung ako ay may nadaya, ay ibibigay ko ang kalahati ng aking ari-arian. Sabi niya, mga minamahal, yun ang tunay na pagbabago.
Amen. Ating basahin sa aklat ng Lucas chapter 9 verse 8. Ang sabi po dito mga minamahal, at si Sakeo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibibigay ko sa mga dukha, at kung sakalit nakasingil akong may daya sa kanino mang tao, ay isasauli ko ng makaapat. Sabi ni Sakeo, mga minamahal. Kung ating titignan ang buhay ni Sakeo, talagang siya mga minamahal ay talagang mandaraya, talagang ginagawa. Nais niya nga gustong yumaman, nais niya nga magkamal ng salapi sa kanyang buhay, maaring sa ating buhay, kaya isinulat niya ito, maaring sa ating buhay, maaring nangyayari ito o kahalintulad po natin si Sakeo. Nasa buhay ni Sakeo, talagang nung tinanggap niya ang ebanghelyo ng kaligtasan, talagang sinabi niya na kung siya ay may nadaya, ay ibabalik niya ang kalahati ng kanyang ari-arian. Amen. Yun ang tunay na pagbabago. Ano ang kaugnayan nito sa ating buhay? Nung tinanggap natin ang tunay ng ebanghelyo ng kaligtasan, may tunay ba na nagbago sa ating buhay? Amen. Alam niyo mga minamahal, nung time na nag-uumpisa ako mga minamahal na talagang ibinabahagi ang salita ng ating dakilang Diyos, ay may nadaanan akong isang verse, salita ng ating dakilang Diyos mga minamahal, pagdating sa kabanalan mga minamahal, na sinabi na pati pananamit, pinapakialaman, ganun ang sinabi. Ngunit nakita ko sa salita ng ating dakilang Diyos na talagang dapat ito pala ay ipangaral mga minamahal. Dahil ang sinabi dito mga minamahal sa aklat ng Tito chapter 2 verse 15, last verse na lamang po ito at maghanda na po ang ating beloved mga awit. Ang sabi po dito sa Tito chapter 2 verse 15, mga minamahal, ang mga bagay na ito ay iyong salitain at iaral at isaway ng buong kapangyarihan. Sinuman ay huwag humamak sa iyo. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung una mga minamahal, talagang nung nagbabahagi ako ng salita ng ating dakilang Diyos, lalo na doon sa talagang masasaktan ka sa salita ng ating dakilang Diyos, iniiwasan ko yun mga minamahal. Ngunit sabi ng ating dakilang Diyos, napakahalaga na i-remind ito sa bawat mananampalataya upang tayo ay hindi mahiwalay sa ating dakilang Diyos, upang tayo ay manatili, sabi ng ating dakilang Diyos, at tayo ay magbunga. Amen. Magbunga tayo dahil ating tinanggap ang ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos na tunay mga minamahal, na dakila ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na dati sa ating buhay mga minamahal, hindi natin alam ang kaligtasan dahil sa ebanghelyo, totoong kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na dakila ang kanyang pag-ibig. Amen. Praise the Lord. Pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang.
tingin mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, di ka nakulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus. Mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Saan man takbo patungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus. Mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inasa na ako ay tulungan, na Masusunod ang iyong kalooban, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus. Mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, tunay na ang kaligtasan ay nanggaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating dakilang Diyos, ang talagang tunay na siyang pinagmulan ng ebanghelyo ng kaligtasan. Kaya bawat isa sa atin na huwag nating ikahiya ang ebanghelyo ng kaligtasan, sapagkat ito'y kapangyarihan ng ating dakilang Diyos sa ikaliligtas ng bawat mananampalataya. Hallelujah, hallelujah. Tayo'y manalangin, mga minamahal. Kung mayroon tayong mga beloved bisita, maging sa ating mga live webcast viewers na baguhan, napakahalaga po ang ebanghelyo ng kaligtasan. Tanggapin ninyo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kaligtasan
ay ngayon, mga minamahal. Ang kaligtasan ay hindi pinangako bukas, hindi pinangako sa susunod na linggo, kundi ngayon, mga minamahal. Tanggapin ninyo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sumunod kayo sa maiksing panalangin ito na aking babanggitin. Banggitin ninyo pagkatapos kong mga minamahal. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong salita, lalo na sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Narito ako, nagpapakumbaba, dumudulog sa iyong banal na trono, humihingi ng kapatawaran. Patawarin niyo ako, pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking mga kasalanan, pagkukulang. Pinagsisisihan ko ang lahat ng aking pagkakasala. Tinatanggap kita bilang Panginoon, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat niyo po, Panginoong Hesus, ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay. Gawin niyo po akong isang tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Amen. Ako na lamang po ang mananalangin. Dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpala sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat sa buhay ng aming mga kapatid na tumanggap sa iyo, Panginoong Hesus. Patuloy na sila ay kahabagan, Panginoong Hesus. Patuloy na sa kanilang buhay, pagpalain sila, Panginoong Hesus. Sila, Panginoong Hesus, ay lumapit at nagpakumbaba. Isulat niyo po, Panginoong Hesus, ang kanilang pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo ay tuloy-tuloy na, mga minamahal. Tayo ay manalangin. Atin munang panalangin ang ating iglesia, ating panalangin ang ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na mapagpala sa makapangyarihang pangalan niyo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming dinadalangin ang aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, na bigyan ba sila ng kalakasan haba ng buhay o Panginoong Hesus, at maging sa beloved Almeida children na kanilang katuwang sa ministeryong ito. Maraming salamat, Panginoong Hesus. Patuloy na sila ay pagpalain. Hallelujah, hallelujah. At sa bawat isa na mananampalataya na bawat narito, Panginoong Hesus, patuloy na pagpalain mo ang bawat isa na narito, Panginoong Hesus. Pagpalain sa kanilang buhay, ingatan sa kanilang buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo mga minamahal ay manalangin, ating ipanalangin, palayasin ang lahat ng uri ng karamdaman, lahat ng incurable diseases sa ating katawan na ito'y nagpapahirap. Ating ipatong ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating katawan na may karamdaman, at dalawang kamay itaas kung tayo ay may personal na panalangin sa ating pamilya, at tayo ay sama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, sa makapangyarihang pangalan niyo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito kami sama-sama dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya sa ipinagkaloob mong kapangyarihan na aming palayasin ang lahat ng uri ng karamdaman, at sama-sama na aming pinapalayas ang lahat ng uri ng sakit, karamdaman, cancer, ubo, sipon, lagnat, asthma, arthritis, tuberculosis, gallbladder, stone, pananakit ng katawan, kahirapan sa buhay, pananakit ng likod, panghihina ng paningin, ninikid ng dibdib, heart enlargement, eczema, psoriasis, dengue, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, cast out, in Jesus' name, be healed and receive the healing, in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos,
Let's shout na lumugsod tayo 3 times mga minamahal, sabay-sabi ng Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, purihin ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay dadako na po sa announcement at ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Noel Braganza. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin pong napakabait at pinakamamahal ni Jesucristo. God bless you, our beloved Elder. Brother Romy Benitez sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Palakpakan muna natin ang pinakamamahal Panginoon. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal ni Jesucristo. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay akin po ipinapaabot sa Man of God. Patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo ng ating beloved Mama Dear. Nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak to the whole beloved Almeda children. And of course, sa ating mga beloved pastoral workers, sa mga siwa na ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, sa ating mga beloved elders, at sa inyo po, aking mga iniibig na mga kapatid. A pleasant afternoon, mga minamahal ko, hallelujah. At sa lahat ng ating po mga live webcast viewers na patuloy na kasama po natin mga minamahal ko, patuloy na sumusubaybay sa ating buban na gawain, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ibayong dagat sa pong mapagpalang hapon at pinapaabot mga minamahal ko. At atin lamang po mga minamahal ko, hallelujah, bigyan ng update mga minamahal ko yung ating pong special offering mga minamahal ko in the spirit of transparency mga minamahal ko sapagkat nais ng ating minamahal na ordained preacher, mga minamahal ko na talagang bukas na libro, mga minamahal ko, amen? Kumbaga mga minamahal ko, hallelujah, ito yung mga expenses po natin, mga minamahal ko, hallelujah, sa atin pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang binigyan ng katugunan na project, mga minamahal ko, hallelujah, just in time, mga minamahal ko, sapagkat ang target date po natin ay talagang December talaga. Andiyan na po, mga minamahal ko, yung mga brand new camcorders, mga minamahal ko, yung magkasama, mga minamahal ko sa ating pong harapan. Isang malaki at isang maliit, mga minamahal ko, hallelujah. Last December 7, mga minamahal ko, meron tayong hawak-hawak na 110,203 pesos. At nung December 9, nadagdagan po ito ng 251. At last December 11, ito na po yung pag-official na pagtatapos ng atin pong project, mga minamahal ko, yung solicitation, mga minamahal ko, meron pa pong humabol na pledge na 5,000 pesos, mga minamahal ko, at ang atin pong special offering na 742. So ang atin pong naklikom lahat-lahat, mga minamahal ko, ay umabot po ng 116,196 pesos. So mga minamahal ko, hallelujah, yung 100,000, mga minamahal ko, it was remitted last December 8, mga minamahal ko, hallelujah. At yung isa pong mali dyan, mga minamahal ko, hallelujah, na i-announce na po, pero uulitin ko, ang halaga po niyan, mga minamahal ko, 52,000 pesos. Yung camcorder na yan, mga minamahal ko, na ang brand po, mga minamahal ko, is Sony. At yung isang malaki naman, mga minamahal ko, amen, ay nagkahalaga po ng 31,000 pesos, mga minamahal ko, yung dito po sa may bandang kaliwa ninyo, pero bandang kanan sa akin, mga minamahal ko, yung malaki, mga minamahal ko. So meron po tayong 48,000 na natira nung nabili po natin yung Sony, mga minamahal ko, less 31. So meron po tayong cash on hand at nasa pag-iingat po ng ating beloved Sir Vines na 17,000 plus yung cash on hand na nasa pag-iingat po ng ating beloved Sir Jennifer Ferrer. So meron pa po tayong extra or excess budget, mga minamahal ko, na 33,196 pesos, mga minamahal ko, at marami pa pong paggagamitan yan. Amen? Para sa ating pong church improvement, pumalakpak ang mga masasaya at magagalaking mga anak ng Diyos. Walang imposible sa mga Panginoon. Amen?
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tayo po'y darako na sa ating mga regular announcement. Mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy po mga minamahal ko ang ating pong 3 times a week na pananambahan. Ngayon po mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po'y nagdaos ng ating pong midweek service. Mga minamahal ko, hallelujah. At ang address po natin mga minamahal ko dito sa ating pong bahay-sambahan ay 157 Barangay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At midweek service po natin, kagaya ng ating pong isinagawa, tayo po'y nag-umpisa ng 1:00 ng hapon at tayo po'y nagtatapos ng 5:30 ng hapon. At sa darating na Friday, yung ating pong overnight worship, 9:00 po ng Biyernes po yan. Mga minamahal ko ang ating pong umpisa, tayo po'y natatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At yung ating pong Sunday General Worship, mga minamahal, ay 9:00 po ng umaga. At tayo po'y natatapos ng 3:00 o kung minsan umaabot po tayo ng 4:00 Tibag, San Carlos City, Pangasinan tuwing Martes. At sa may Tamundong Residence po, mga minamahal ko, hallelujah, 3:00 ng hapon hanggang 6:00 ng gabi, mga minamahal ko, tuwing Martes. Mag-invite pa tayo ng mga baguhan. Patuloy tayong magbunga. Alalahanin po natin yung mensahe ng kaligtasan ngayon, mga minamahal ko, that we need to bear fruit. Amen? Tayo po'y magbunga, mga minamahal ko. Hallelujah. Kaluluwa, mga minanatin pong maipipresenta sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At ika nga, mga minamahal ko, sa darating na ating Christmas Thanksgiving, mga minamahal ko, at talagang kung tayo po, mga minamahal ko, ay talagang kina-challenge na magbigay ng handog pa sa salamat, mga minamahal ko, mainam din po mga minamahal ko, hallelujah, na tayo rin po'y magdala ng mga kaluluwa. Amen? Na ating pong maipipresent sa sama ng Panginoon spiritually and mga minamahal ko, yung ating pong mga material na mga pagpapala, mga minamahal ko, ay talagang maiabot po natin mga minamahal ko sa darating na Christmas Thanksgiving, mga minamahal ko, hallelujah. Yung ating pong TV program, mga minamahal po nating kaligtaan, tuwing Sabado po yan. Amen? 10:30, mga minamahal ko, ang umpisa, mga minamahal ko, at natatapos po ng 12:15 o maabot ng, kung minsan, mga minamahal ko, mahaba ang preaching ng ating beloved pastor, na talagang grabe, mga minamahal kong anointing and power, mga minamahal ko, maabot po ng 12:30, mga minamahal ko na madaling araw ng Sunday. Linggo, mga minamahal ko, diyan pa rin yan sa may Channel 8. Channel 4 po sa Madako ng Maynila, pero Channel 8 po rito, mga minamahal ko. At talaga pong wala na tayong may kakatuwiran dahil napakalinaw na po ng reception ng Channel 8. Amen? Sino pong mga minamahal ko nakakasumpong ng Channel 8 sa kanilang mga tahanan, sa kanilang mga TV sets, mga minamahal ko na malinaw, magtaas ng kamay. Diba, mga minamahal ko? Malinaw mo po ba o hindi? Dahil dito sa pastoral house, mga napakalinaw po, mga minamahal ko, hallelujah. Malinaw po, mga minamahal ko, ang Channel 4 or Channel 8 dito, mga minamahal ko, at malakas pa yung sound, mga minamahal ko. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon, so wala na tayo may ikakatwiran. Kasi ang labo, Brad Donamel, kahit hindi namin masubaybayan. Amen? So, mga minamahal ko, tangkilikin ang sariling atin. Amen. Baka naka-tune in tayo sa mga ibang programa, mga minamahal ko, at hindi po natin pinapanood, mga minamahal ko, o baka naman ang hawak natin ay yung ating pong mga gadgets pa. Amen. Amen. Kasi tayo mga minamahal, nag-i-scroll, mga minamahal ko, hallelujah, sa social media. Merong gawain ng malang Panginoon. So, mga minamahal ko, hallelujah, ugaliin po nating tangkilikin ang sariling atin, yung TV program po natin, mga minamahal ko, ating pong panoorin. Meron po tayong lay hands, meron po tayong mga minamahal ko, hallelujah, counseling, nasabi ko na po, mga minamahal ko, hallelujah. At kung wala na po, amen, tayo na pong lahat ay sama-samang tumayo at